Pag-aaralan pa ng IATF. Department of Health, pinalawig ang deadline para sa pagsusumite ng requirement ng mga healthcare. Sa balitang probinsya, 3 katao sugatan matapos mahulog ang kanilang sinasakyang kotse sa isang sapa sa San Nicolas, Ilocos Norte. Sa balitang abroad, Indonesia, itinuloy ang nationwide poll sa kabila ng banta ng paglala ng virus infections. Sa detalye ng mga balita, agad na isinalang sa ratifikasyon sa sesyon ng Senado ang 2021 National Budget. Ito'y para kaagad na may sumite at mapirmahan ng Pangulong Duterte. Ganman, hindi lumagda sa report si Senator Pink Lacson, isa sa mga miyembro ng BICAM. Nadismaya si Lacson dahil hindi raw naging transparent ang pagtalakay ng BICAM at walang ibinigay na detalye ang komite. Isa si Lacson sa mga humiling na tampyasan ng 60 bilyon ang budget ng DPWH na niya'y pinalobo o mano ng mga kongresista. Niratipikahang BICAM report ng 2021 General Appropriations Bill isusumiti na sa susunod na linggo kay Pangulong Rodrigo Duterte. 21-member House contingent sa Bicameral Conference Panel pinuri ni House Speaker Lord Alan J. Velasco. Si Eden Santos sa detalye. Tiniyak ni House Speaker Lord Alan J. Velasco na maisusumiti na sa Malacanang sa susunod na linggo ang Bicameral Conference Committee Report ng panukalang 4.5 trillion peso national budget para sa 2021. Ito'y matapos na matagumpay na ratipikahan ng Kamara kahapon ang BICAM Report ng 2021 General Appropriations Bill. Ayon kay Velasco, ang budget para sa susunod na taon ay refleksyon ng pangako ng Duterte administration na talunin ang COVID-19 at muling buhayin ang ekonomiya ng bansa. Pinuri naman ng liderato ng Kamara ang 21 miyembro ng BICAM panel na pinangunahan ni House Committee on Appropriations Chair Eric Goyap sa kanilang matagumpay na trabaho upang maayos ang mga hindi magkakasundong probisyon sa GAB at maiwasan ang reenacted budget sa 2021. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Pinagtibay naman ang Kamara sa ikalawang pagbasang panukalang batas na naglalayong palawigin ang availability ng pondo sa ilalim ng 2020 General Appropriations Act ng hanggang December 21 o 31, 2021. Sa isinagawang butuhan, inoprobahan ng Kamara ang House Bill 6656 na inakda ni House Speaker Lord Alan J. Velasco, Majority Leader Martin Romualdez, Minority Leader Joseph Stephen Paduano, Committee on Appropriations Chair Eric Yap at 6 na iba pang mambabatas. Sa ilalim ng naturang panukala, ang lahat ng appropriations na pinagtimay sa ilalim ng 2020 General Appropriations Act, kabilang ang budgetary support para sa mga government-owned and controlled corporations, magiging available pa rin para sa release at disbursement hanggang December 31, 2021. Kaugnay nito, mananatili pa rin valid for obligation ang mga appropriation para sa infrastructure, capital outlays, kabilang na ang mga subsidy releases para sa mga GOCC hanggang December 31 ng susunod na taon. Dapat ding makumpleto ang mga ito nang hindi lalampas pa sa naturang petsa. Nominasyon ng 2 Foreign Service Officer ng Department of Foreign Affairs lumusot na sa Commission on Appointments. May detalye si Mayan Corvera. Lumusot na sa makapangyarihang Commission on Appointment ang nominasyon ng 2 Foreign Service Officer ng Department of Foreign Affairs. Kabilang narito sina Attorney Jose Eduardo Malaya III at Ricardo Abuela ng Foreign Service Officer Class 1. Pero bago tuloy ang aprobahan ang kanyang appointment, na-question si Malaya kung paano nito poprotektahan ang interes ng Pilipinas sa isyu ng West Philippine Sea at ano ang gagawing hakbang sakaling pumunta sa Embahada ng Pilipinas si Joma Sison at iba pang miyembro ng National Democratic Front. Maaari raw kasing lumapit si Sison kay Malaya bilang kanyang kababayan sa Bicol. In your new posting, how are you susceptible to this? Are you amenable to a dialogue with the leadership of the National Democratic Front? Probably you'll be asked about red tagging, you'll be asked about current events in the Philippines that you should be familiar with. Are you comfortable with that, being a representative of the Philippine government as well as a Bicolano? Pero sagot ni Malaya, hindi siya ang official channel ng gobyerno para dito. Incidentally, I'm not the official channel for communications with the CCP NDF. We have the OPAP for that. And if there would be opportunity for me, or which would call for some engagements, certainly I would be seeking guidance from OPAP and the DFA, and if necessary, the Office of the President. Question pa ng mga senador kung pupunta raw sa Embahada ng Pilipinas si Sison dahil ito ay Philippine territory at may pending siyang warrant of arrest sa Pilipinas, maaari raw ba itong arestuhin? Because as we know, Mr. Sison has outstanding warrants of arrest issued against his person. So you may answer this, or I may toss this question to the Secretary himself. As a matter of policy, once Mr. Sison sets foot inside the embassy premises in The Hague, are you going to effect or enforce or serve the warrant of arrest against Mr. Sison? As a matter of policy. Sagot ng Department of Foreign Affairs, hindi ito maaring gawin sa alinmang embahada sa abroad. If you did that, then among my primary duties, for which I think you and the President himself want me to justify why certain of our personnel have abused their domestic staff because it embarrasses the dignity and honor of the Foreign Service. I think that if I were to enforce that and arrest him, considering the limited resources we have in all our embassies abroad, we would present an international spectacle that would invite laughter first and then outrage. So if the Americans are not prepared to enforce something that they might, in international law, I have to check, that they might be able to do, I'd hesitate to do it myself. I do not wish to embarrass my country. Bukod sa mga embahador, inaprobahan rin ng CA ang promotion ng 52 opisyal ng Bukod sa mga embahador, inaprobahan rin ng CA ang promotion ng 52 opisyal ng sandatahang lakas ng bansa na may ranggang colonel, brigadier general hanggang vice admiral. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, Williver Interesting Times. Pagtatalaga ng maraming deputy speakers ng liderato ng Kamara na sa tamang direksyon ayon naman kay Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez. 3 pa sa 9 na mga bagong deputy speakers formal nang nanumpa. Si Eden Santos sa detalye. Ipinagtanggol ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez ang pagtatalaga ni House Speaker Lord Alan J. Velasco ng maraming deputy speakers sa Kamara. Si Rodriguez ay kabilang sa 9 na bagong talagang deputy speaker sa ilalim ng liderato ni Velasco. Ayon sa kongresista, ang hakbang na ito ng liderato ng Kamara ay nasa tamang direksyon para matiyak ang pantay-pantay na representasyon ng lahat ng rehiyon at partido politikal sa bansa. Anya bilang isang Mindanaoan at founder ng Abante Mindanao Party List ay naatasan siya na tulungan si Velasco na tugunan ang mga concern sa rehiyon at maging ang paghawak sa legal at constitutional issues sa mga nakahaing panukalang batas sa Kamara. We have Imperial Manila always. And so therefore, the speaker deems it necessary to make sure that there is representation from the 16 regions. Kasunod nito ay formal na ring nanumpa kahapon ang 3 pa sa 9 na bagong deputy speakers. Mismong si House Speaker Lord Alan J. Velasco ang nanguna sa oath-taking ni na Deputy Speakers Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera-Dy, Zamboanga del Sur Representative Divina Grace Yu at Ilocos Sur Representative Christine Singson-Nijan. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Department of Interior and Local Government at Philippine Commission on Women lumagda sa Joint Memorandum Circular para sa pagpapatupad ng Localization Guidelines on the Safe Spaces Act. May report si Jay Hilario. Yes, magandang umaga. Isang ceremonial signing ang sinagawa ng Philippine Commission on Women at ng DILG o Department of Interior and Local Government ukol sa Joint Memorandum Circular para sa pagpapatupad ng Localization Guidelines on the Safe Spaces Act. Pinangunahan ito ni PCW Chairperson na si Ms. Sandy Montano at ni DILD Secretary Eduardo Anyo. Sa ilalim ng Safe Spaces Act, dapat na ma-localize ng lahat ng local government unit sa buong bansa ang pagpapatupad nito. Kailangan ring maiakma ito ng mga local chief executive sa sitwasyong kinakaharap ng isang komunidad para may address ang mga idudulog na concern at mga problema ukol sa sexual harassment at violence against women hanggang sa barangay level. Ayon kay PCW Chair Ms. Sandy Montano, napapanahon ang ganitong uri ng mga polisiya na magsisilbing patunay o patnubay ng mga LGU sa ating bansa para pangalagaan ng kapakanan at karapatan ng mga kababaihan, gayon din ang pagsusulong ng gender equality. Samantala, pinuri naman at pinasalamatan ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang PCW sa pangunan ni Ms. Montano dahil sa maganda at napapanahong mga programa ng komisyon para sa pagtataguyod ng paglaban ukol sa violence against women at pangalagaan ang pagkakapantay-pantay ng lahat. Nangako naman si Montano na patuloy silang bubuo ng mga programa at proyekto at isusulong ang adhikain ng pamahalaan para sa kabutihan ng lahat, lalo na ng mga kababaihan. Para sa Eagle News, Jeff Hilarion, we live in interesting times. Impeachment complaint laban kay Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen malabo ng maisalang sa pagdinig ng Kamara sa taong ito. Kopya ng reklamo hindi pa rin natatanggap ng House Committee on Justice. Detalye mula kay Eden Santos. Inaasahang sa susunod na taon pa maisasalang sa pagdinig ng House Committee on Justice ang impeachment complaint laban kay Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen. Ito ang kinumpirma mismo ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez na siyang Vice Chairman ng komite. Ayon sa kongresista, wala na silang oras dahil malapit na rin ang recess ng Kongreso. I cannot see that we can start the hearings this season and we all know. So let us receive it, but the hearings probably we can decide on the form, we can decide on the substance, but then the actual hearing of the committee will be next year. Binigyan din pa nito na wala pa silang natatanggap na kopya ng reklamo. Una rito, inihain ang impeachment complaint nitong Lunes ng complainant na si Ed Cordovillas kasamang legal counsel nito na si Attorney Larry Gadon sa tanggapan ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza na inendorso naman ni 2nd District Ilocos Norte Representative Angelo Barba. Gate ni Rodriguez na mahaba-habang proseso ang pagdadaanan ng reklamo sa oras na matanggap nila ito. Gayunman, tiniyak ng kongresista na magiging patas ang komite sa pagdetermina kung sufficient in form and in substance ang reklamo. That is already on the merits and our agreement is that we will talk about procedure but never on the merits because I am vice chairman of the committee. So let us have that. You wait until the committee receives it and we will take a look whether that is sufficient in form or substance. So I cannot say that. I am waiting for the official complaint. I have not even read and received a copy of the complaint. Now let's wait for the committee to handle this. Sakali umanong mapatunayan na may sapat na forma at sustansya ang impeachment complaint, ay aakyat ito sa plenaryo para pagdebatihan ng mga kongresista. Anya, mangangailangan ng 1/3 votes ng lahat ng miyembro ng Kamara bago ito dalhin sa Senado na magsisilbi namang impeachment court. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Grupong bayan muna naniniwalang ang impeachment case laban kay Supreme Court Justice Leonen ay dahil sa mga dissenting opinions nito laban sa Administrasyong Duterte at mga kaalyado nito. May report si Moira Encina. Itinuturing ng militanteng grupong bayan muna na pag-atake laban sa dissent o oposisyon sa pamalang Duterte ang pagsampa ng impeachment case laban kay Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen. Sa isang statement, idiniit ni Bayan Muna Chairperson Mary Colmenares na pinapatunayan lang ng Leonen impeachment complaint na hindi tinatanggap ng kasalukuyang gobyerno ang anumang uri ng dissent o pagsalungat laban dito. Iniwala si Colmenares na naispatasikin si Leonen sa Korte Suprema dahil sa mga isinulat nitong dissenting opinions na hindi pabor sa Duterte administration at sa mga kaalyado nito. Halimbawa ng dating kongresista ang mga pagkontra ni Leonen sa paglibing kay dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani, sa pagkulong at pag-aresto kay Senador Laila de Lima at sa pagswelto kay dating Pangulong Gloria Arroyo sa plunder case. Sinabi pa ni Colmenares na hindi lang paumulitika sa gitna ng pandemya ang impeachment case, kundi pwede ring lumikha ng pagkatakot sa mga maestrado na kontrahin ang ilang polisiya ng gobyernong Duterte. Kasabay nito, hinamon din ni Colmenares ang mga nagsulong ng Leone impeachment case na sampahin din ng parehong impeachment complaint si Pangulong Duterte dahil sa hindi nito paghahain ng salin mula nang ito ay maging alkalde hanggang siya ay maging presidente. Para sa Igo News, Moira Encina, William Times. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila Pilipinas. Impormasyong mahalaga sa taong bayan. Patas na pagbabalita. Papakinggan ang magkabilang panig. Lilinawin ang mga isyu at kaagad na ihahatid ng objektibo. Mata ng agila. Tumadagit ng pinakasariwang pangyayari hindi lamang sa loob ng bansa kundi sa iba't ibang panig ng daigdig. Mula sa Eagle News Teams at sa tulong ng makabagong teknolohiya, tiyak na makakalap kaagad ang katotohanan. Para sa mas matalas, malinaw at malalimang pagbabalita, ito ang mas pinatalas na mata ng agila. Inihahatid ng veteranong broadcast journalist na si Eli Saludar. Kasama si Binibining Pilipinas Intercontinental 2019, Emma Tiglao. At pinangungunahan ng batikang mamamahayag ng bansa, Vic De Leon Lima. Mata ng Agila, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 8 ng gabi, dito sa Net25. Umabot na sa 444,164 ang kabuang bilang ng COVID-19 cases na naitala sa bansa. Pero sa bilang na ito, 26,545 lamang ang active cases. May 1,387 naman ang mga bagong kaso ng COVID-19 na naitala ang Department of Health kahapon. Kabilang naman sa mga lalawigan tungsod na nanguna sa listahan na may pinakamataas na kaso ng virus infection ay ang Batangas na may 71 new cases, Quezon City, 70 new cases, Davao del Norte, 64 new cases, Benguet na may 59 new cases at Quezon Province na may 57 new cases. Meron namang 156 na naitalang bagong gumaling mula sa virus. Dahil dito, umabot na ng 408,942 ang kabuuang bilang na mga nakarecover mula sa COVID-19. May 7 bagong nasawi dahil sa virus. Sa ngayon, umaabot na sa 8,677 ang kabuuang bilang ng mga nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Publiko inuobligahan ng Malacanang na gamitin ang Stay Safe PH application para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 ngayong holiday season. May report si Vic Sumintak. Umapilang Malacanang sa publiko na tumulong para maiwasan ang post-holiday season COVID-19 spike sa pamagitan ng mahigpit na pagsunod sa mga health and safety guidelines ng pamahalaan tulad ng paggamit ng official na contact tracing platform ng gobyerno na Stay Safe PH. Sinabi ni Secretary to the Cabinet at Interagency Task Force o IATF Co-Chairman Secretary Carlo Alexi Nograles na kailangang makipagtulungan sa tracing efforts ng gobyerno at pribadong sektora sa pamagitan ng paggamit ng Stay Safe PH system na iniatas sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno at local governments na gamitin at itaguyod din ng lahat ng mga pribadong establishmento. Inihayag ni Nograles sa kasalukuyan ay may higit sa 40,000 mga establishmento na ang nag-adapt ng Stay Safe PH system. Ayon kay Nograles, inaasahang mas marami pang mga negosyo at tanggapan ng gobyerno ang gagamit sa Stay Safe PH application dahil napakahalaga para sa lahat ng mga negosyo na sumunod dahil ito lamang ang contact tracing platform na nakasynchronize sa DOH COVID-Kaya system. Idinagdag ni Nograles ang paggamit ng Stay Safe PH application ay magiging pasimula sa mga safety seal certification para sa mga private establishments. Niliwanag ni Ograles, ang Stay Safe PH application ay maaaring gamitin ng sinumang individual. Ang kanilang smartphone o QR code reader sa Viber upang iscan lang ang mga QR code sa mga malls, bangko, restaurants, trains at buses sa halip na mano-manong sulatan ang mga contact tracing form. Ang Stay Safe PH application ay maaaring ma-download ng libre at hindi nangangailangan ng mobile prepaid load upang gumana dahil ginawang zero-rated ng mga pangunahing telco ng bansa, kaya ang pag-access sa website ay libre at hindi mababawasan ng data plan o load ng isang gumagamit. Dinevelop ang StaySafe PH application ng Multisys pagkatapos mabuo ay ibinigay na sa gobyerno ng Pilipinas at nabigyan ng sertipikasyon ng Department of Information and Communications Technology o DICT at National Privacy Commission bilang compliant sa Data Privacy Law dahil hindi kinukolekta ng sistema ang buong personal na impormasyon ng mga gumagamit nito. Para sa Eagle News, Vic Somintac, we live in interesting times. Samantala, makakasama natin ngayon ang alkalde ng Palayan City, si Mayor Ryan Cuevas. Partner, alam mo ba ang presyo ng sibuyas dito sa National Capital Region sa ilang mga palengke? 20 pesos ang isang piraso. Pero kahit na tumataas po ang presyo ng sibuyas, hindi naman ho nakikinabang ang magsasaka. Nagpagawa po ng isang cold storage ang Palayan City para sa mga magsasaka. Mayor Ryan Cuevas, magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali po, Kuya Angel, Kong Angel, at sa inyong mga tagapakinig po. Apo. Ma'am, siguro ikwento nyo muna, Mayor, anong capacity nito pong cold storage na inyo pong ipinagawa para sa mga magsasaka? 100,000 plus bags, Kuya. I cannot remember the figure, pero maramihan po ito. Actually, may first floor and then may mezzanine to maximize yung area. Okay. But saan ang galing ho ang pondo at paano ho ito, paano natin masasabing ito po ay para talaga sa mga magsasaka? Ito po ay inaplayan po namin sa PRDP po, Philippine Rural Development Program. And we defended our issue kung bakit we're supposed to have this, not the pictures, not that one, yun. Ito, dinefend po namin yung aming, kung bakit dapat sa amin ilagay yung isang onion storage. And fortunately po, na-defend namin very well kahit po wala sa amin yung onion planting, yung aming onion farm. Kasi po ang Palayan City ay storage capital of the Philippines. Ayan po, nakikita nyo yung kanina ay mga makabagong facilidad na po yan. Mayor? Oo. Kung may tatanong sana ako, partner. Mayor? Tatanong ko lang po, kung sakaling, halimbawa po, no, ginagamit naman, para ho talagang makinabang ang ating mga magsasaka, gaano po ba at magkano po ang pagka-storage po, pag-uusapan yung storage sa... storage fee dito po ng mga magsasaka? Definitely po, this would be much lower than the private facility kasi po ito ay kooperatiba. Talagang farmers at saka ito po ay tayo po ng LGU, patayo po. Kaya lang, pinapartner namin with a cooperative na matagal na pong nag-ooperate ng facility. So, monitored po ito and yan po talaga yung aming task para po doon sa mga magsasaka. Yung kanilang mga, ang tawag dito, yung kanilang mga naging... nagastos sa pagpa-farming, yun pwede nila ibenta. But yung surplus nila, they can store it for free for the first few months. Pagka nabenta na po nila, then saka na lang po sila magbabayad sa... maganda pala, hindi ho yung may actual na... Halimbawa, kung per ton po ba ito o per kilo po ba ang pagkwenta? Parang per kilo din po, pero at a much lower price. Parang pero, sinasabi, o parang ang arrangement nyo, Mayor, eh, store now, pay later. Parang ganun po, kuya. Oh. Kasi yun ang problema kadalasan na Kamelin, ano ha? May harvest ang magsasaka, hindi naman nila ma-store to kasi walang storage at wala silang pambayad ng storage fee. That's why dumadaan po sa mga traders. Oo. Kasi walang kakayahan po ang mga farmers to pay outright yung day-to-day, yung mga fees, storage fees, handling fee, ano yun, yung binabaligtad na mga sako. So, kaya po, ko-computin in accordance on na-witness din ng farmer yung, ano yung mga charge sa kanila. And then when the time comes na medyo mahal na yung at gusto na nilang ibenta, ganansya sila. Kasi Kuya Angel, naranasan ko rin po to. Alam niyo naman po, ako ay apo ng isang magsasaka, mga magsasaka. Nakikita ko rin po yung aking inang at may maliit siyang kamalig dun sa aming yung sa kanyang lote, yung bigas, dun din niya ini-store. In the same ang kagandahan nga lang sa palay ay pwede itong store ng hindi kailangan ng refrigeration. Hindi katulad nito. Hindi katulad nito. Pero ang concept niya, for lahat po tayo, alam natin, is almost the same. Na ang mga farmers, dahil walang kakayanang magbayad para i-store sa malaking milling or storage facility, talagang gumagawa sila ng kamalig na maliit at kaya nadidisgrasya paminsan yung kanilang mga palay. Pero yung mga ganong kamalig kasi, Mayor, hindi rin magtatagal. At saka yung standard o yung quality, eh, hindi protektado. Pero ito hong storage na ito, Mayor, bukas ito hindi lang sa mga tagapalayan, kundi sa lahat ho ng mga taga-Nueva Ecija? Ito po ay bukas. Unang-unang po, prioridad natin ang mga magsasakang palayano, kung sino po yung magre-rehistro at mag-miyembro. Tapos po, i-open din natin to sa iba't ibang kalapit po na mga munisipalidad or probinsya. Kasi po, pwede naman din po silang mag-apply sa PRDP para po magkaroon din sila. But for the meantime, kami lang po yung nagkaroon pa sa ngayon. Kung sino po yung magre-register, pwede po namin i-accommodate hanggat kaya po. Dapat pala sa inyo, Secretary. Anyways, malaki naman po. Oo. Mayor, dapat pala sa inyo, Secretary ng Agriculture, kasi kayo nakaisip ng ganyang solusyon para sa problema ho ng mga magsisibuyas. Pero more than that, Mayor, samantalahin ko yung pagkakataon. Meron din daw ho kayong pinapagawang bahay para naman sa mga matatandang mga magsasaka. Marami po tayong pinagagawa. I started the program last year and meron po tayong 100+ na mga pabahay nang nagawa. Wow. Since marami rin po tayong magsasaka, kaya po nakabeneficyo yung mga magsasaka. But basically, yung mga disadvantage po ang prioridad natin. Katulad ng po yung mga magsasaka. So, yun. Kasi nga, tumanda na yung karamihan ng mga magsasaka, kubo pa rin yung bahay. Exactly po. Talagang maawa ka din pag ulan. Marami silang, unang-una yung sahig nila, hindi sementado. Pangalawa, kaya nagpuputik pag tag-ulan, tapos marami silang tabo-tabo, balde-balde sa bahay nila. Talagang nahihirapan din po silang sobra. At Kuya Angel, napakarami ko pa pong gustong gawing pabahay dahil hindi lang po yung original na palayano ang nangangailangan, kundi yung mga dumarating din po. Maraming dumarating ngayon, so hindi mo naman sila pwedeng hindi tingnan din. Pero priority ko po ay yung mga matagal nang naninirahan sa palayan. Yung po ba yung requirement nyo kung kailan sila o matagal na sila sa palayan? O meron pa po kayong other requirements? Usually po may mga 3 years na or 5 years na and beyond. Pero if we see fit na kailangan nga ng pamilyang ito, wala naman po tayong pinipili. A-apply lang po sila. But sometimes, syempre, yung sabihin na nating power ng mayor, nakakapag-decide agad at pinagbibigyan. Pag naikot po ako at nakita kong talagang tutumba na yung bahay, ayan po, na-actionan din po agad. But they have to file po sa DSWD and yun, nabibigyan po sila ng pagkakataon. And every year, after I've done, kuya, yung mga ate, yung mga concreting, kasi inuna ko po yung concreting para mapabilis yung kanilang... Magkano lumalabas ang monthly amortization nung nakapag-avail ho ng pabahay? Yung ano, kuya, pali, yung on-site po walang bayad kasi lupa yung kanilang investment. Pero meron din po tayong award from NHA na pinagawa. Lupa rin po ng gobyerno pero hindi po kanila yung lupa. Lupa nga ng gobyerno, kaya hindi sa kanila. Ano ba yung sinasabi ko? Kaya meron silang 200. Nakatira na po sila matagal doon. We just started collecting itong October po dahil sa pandemic. So, yun. So, may mga ilang houses na rin po doon. May babayaran pa buwanan na hulog ang beneficiary? Wala basta na? Basta po sa NHA, hindi po sa kanila yung lupa. Yung NHA project po namin tinatawag, 200 lang po. Pero yung mga on-site po, ang kontrata lang po namin is bawal ibenta. Wala na po silang babayaran. In fact, Kuya Angel, ako pa nga karaniwa personal ko pa pong binabayaran yung installation ng kanilang water and installation ng electricity nila. Kaya po, komportable po sila. Plus, binibigyan pa rin po sila ng ating mga kasamahan na kawani ng paunang kama or gasol or TV or stove. Kung ano po yung unang kailangan nila. Durabox, ganyan po. So, kaswerte naman ho. Kaswerte naman ng mga beneficiaries. May mga kapatid daw po kami sa Iglesia ni Cristo na nakinabang na ho dito sa pabahay na ito, Mayor. Actually, may isa po akong pinuntahan, kasulok-sulukan po ng Barangay Atate, nalaman ko lang po na kinausap ko po sila, ba't po kayo nandito dahil tatawid ka pa ng ilog, tapos po pinakita ka agad sa akin yung bahay, nagkwentuhan kami, sige po, papagawa namin, tinawag ko po yung aking asawa para mapapuntahan sa engineering team niya, at saka sa engineering namin. Sila na po nagsabi, salamat Mayor, kapatid po kami, ganyan. So, yun, from time to time, nalalaman ko po na kapatid sila. At pamitan, syempre po, dahil pinabe-blessan po namin talaga yung pamamahay, tapos saka po nalang malalaman afterwards na sila'y kapatid. Pagkasama ko naman po yung kapitan ng aming barangay Maligaya sa ikot, at nalaman kong ni-refer niyang kapatid, siya na po ang anong tawag doon sa inyo, siya na po nagdadasal bago ibigay yung bahay po. Kaswertein ho naman ang mga taga-Palayan City, Mayor. Anyway, ang pwede lang ho namin isukli sa inyo, Mayor, maraming salamat sa pagmamalasakit po ninyo sa mga magsasaka, lalong-lalo na po sa mga nagsitanda ng mga magsasaka na hanggang ngayon wala pa hong permanenteng bahay. Maraming salamat po, Mayor. Opo, Kuya, karangalan ko pong maglingkod. And salamat, congratulations. Po. Mayor, balitaan nyo kami pagka mag-ooperate na yung cold storage, ha? Opo, hinihintay ko na lang po yung proper turnover from World Bank at saka po sa DA. And then, ang first po yata ay sa February, yung next... in time for harvest. Opo. Ayan. So, I will let you know po, Kuya. Maraming salamat muli, Mayor Ryan Cuevas ng Palayan City. At again, maraming salamat po sa ngalan ng mga kababayan natin dyan sa Nueva Ecija. Samantala. Social media, babantayan na rin ng mga otoridad para matiyak ang pagsunod sa ipinatutupad na health protocols laban sa COVID-19. May report si Madeleine Villar Moratillo. Babantayan na rin ng mga otoridad maging ang social media bilang bahagi ng kanilang pagsiguro na lahat ay sumusunod sa mga ipinatutupad na health protocols kontra COVID-19. Ayon kay Interior and Local Government Undersecretary Epimaco Densing III, tuwing holiday season ay karaniwan na ang mga isinasagawang reunion ng pamilya. Pero dahil umiiral pa ang banta ng COVID-19, bawal pa rin ang mass gathering. Ang mga mamomonitor na nagsasagawa ng mass gathering ay pupuntahan aniya ng barangay o pulis para patigilan sa kanilang aktibidad. Kung may ordinansa naman aniya na nagbabawal sa mass gathering, ay maaaring mapatawan pa ng parusa depende sa nakasaad sa ordinansa. So yung mga reunion na sinasabi niyo, 20 consecutive years na nagre-reunion kayo face-to-face or physically, pakiusap na lamang po na wag sana natin muna gawin ito. Pagpaliban na po natin yung mga reunion dahil po prior to these last 2 months, base ho sa mga case incidents na didisclose po ng Department of Health, marami po sa mga pamilya-pamilya po ang nahahawa. So family of 8, family of 10, a household of 11, lahat po nahahawa. So these are already case been given telling the public that mismo sa loob ng mga kabahayan, sila ho mismo nagkahawa-hawa. So kung magsasama-sama pa rin tayo at we'll take the risk of having a face-to-face reunion with our relatives, then yung risk, no, the risk of spreading the disease. Inatasan na rin aniya ng DILG ang mga lokal na pamahalaan na magtalaga ng numero kung saan maaaring tumawag ang publiko para mag-report na mass gathering o mga nagbi-videoke o karaoke. Gusto namin pagsabihan din po kayo na uulitin po namin, isa sa napatunayan ng nagkakalat po ng COVID-19 ay itong pagbi-videoke o pagkakaraoke. So everybody is discouraged if not stop the videoke and karaoke activities, and we're asking our local government units if they can also issue executive orders and local ordinances or resolutions prohibiting karaoke and videoke this season. Batay sa mga pag-aaral sa pagkanta ay nakakapag-release ng 690 virus particle per minute sa regular na volume. Kung ilalakas pa ang pag-awit, maaaring makapaglabas ng 1,080 virus particle per minute. Binigyan din ng opisyal na hindi naman nagkulang ang mga otoridad sa pagbibigay paalala sa publiko. Ngayong papalapit na ang holiday season, nakaalerto ani ang lahat upang matiyak na hindi magkakaroon ng biglang pagtaas ng COVID-19 cases sa bansa. Uniformed personnel, we will be enforcing this, and our guidance will again be based on the omnibus guidelines and whatever issuances that will be issued on by the Department of Health. Again, the Department of Health is our experts on this, and at the end of the day, sinusunod po namin ang kanilang mga payo at ginagawa po natin itong pamamaraan para sabihin ng ating kababayan sa mga dapat nilang gawin para hindi ho kumalat ang COVID-19. Ulit ko, hindi pa ho tapos ang laban ng COVID-19. Papasok po tayo sa isang panahon na maaring kumalat muli ang COVID-19 at sana ho pinagdarasal po natin at kung tayo magkakaroon ng disiplina, hindi ho tayo magkakaroon ng second wave. Ngayon po yung nangyayari po sa ibang bansa. Para sa Eagle News, Madeleine Villar Moratillo, we live in interesting times. Plano ng Pangulong Duterte na gawing libre ang COVID-19 test. Pinag-aaralan na ito ng IATF. Detalye mula kay Vic Saminta. Pag-aaralan pa ng Interagency Task Force o IATF ang panukala ni Pangulong Rodrigo Duterte na gawing libre ang mass testing kontra COVID-19 sa lahat ng mga Pilipino. Ayon kay IATF Vice Chairman at Cabinet Secretary Carlo Alexei Nograles, kailangan munang alamin kung sasapat ang pondo ng PhilHealth at Department of Health para sa mass testing. Sinabi ni Nograles, sa ngayon, pinipilit ng pamahalaan na maibaba ang presyo ng COVID-19 test para makayanan ng mga Pilipino. Inihayag ni Nograles, prioridad ng pamahalaan ang pagsasagawa ng COVID test sa mga sektora na higit na kailangang sumailalim sa pagsusuri. Sa pahayag ng Pangulo, binigyang diin nito ang kahalagahan ng libreng mass testing sa mga Pilipino. Matatandaan kamakailan lamang umabot sa mahigit ₱1 bilyong ang utang ng PhilHealth sa Philippine Red Cross dahil sa pagsasagawa ng COVID test sa mga Overseas Filipino Workers o OFWs. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Department of Health pinalawig ang deadline para sa pagsusubmite ng requirements ng mga healthcare worker. May report si Madeleine Villar Moratillo. Pinalawig ng Department of Health ang deadline sa pagsusumite ng requirements para sa hazard pay ng mga healthcare workers sa bansa. Kasunod dito ng ulat na ilang healthcare workers sa National Capital Region ang nabigyan lamang ng isang araw para makapagsumite ng requirements para sa kanilang hazard pay. Ang bagong deadline ay hanggang Disyembre 11, Biyernes sa ganap na alas 5 ng hapon. Una rito, nagkaroon ng dialogo ang DOH Center for Health Development sa NCR kasama ang ilang leader ng Union ng mga healthcare workers worker at Hospital Industry Tripartite Council. Sa nasabing pulong, natukoy ang limitadong working days na natitira para maiproseso ang benepisyo para sa healthcare workers, kaya naman napagkasunduan ng palawigin ang deadline. Nagpaalala naman ng DOH sa mga ospital at iba pang health facilities na huwag pahirapan sa requirements ang mga health workers upang magkuha ang kanilang benepisyo, lalo na at napakalaki ng kanilang kontribusyon sa laban sa COVID-19. Para sa Eagle News, Madeleine Villar Moratillo, we live in interesting times. Mga senador, nadismaya sa kawalan ng konkretong plano ng gobyerno para sa pagbabakuna laban sa COVID-19. May report si Mean Corbera. Nadismaya ang mga senador sa kawalan ng malinaw na plano ng gobyerno para sa bakuna laban sa COVID-19. Sa ratifikasyon sa panukalang 4.5 trillion budget, kinasuyo ni Senador Ralph Recto ang plano ng pamahalaan sa pagbili ng mga bakuna. Hinahanap ng senador ang detalye kung saang bansa bibili ng bakuna, sino-sino at gaano karami ang unang target na mabigyan nito sa susunod na taon. Dapat raw kasi ngayon pa lang pumipila na ang Pilipinas para bumili ng bakuna para tuluyan ng maresolba ang problema sa pandemya. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Ralph Recto. Okay, so there is no plan. So whatever is in the 2021 budget, kumbaga, hula-hula lang. Let me see that rollout has begun. And you need to make advance payments for these vaccines, no? Not only for this year, but also for next year. Nakapila tayo dyan. May pila yan. And that's why it is important to provide it in the budget so that there will be no delays in procuring, but not only procuring. The procuring part is the easy part, Mr. President, no? The more difficult part is the logistics of inoculating 70 million at least, depending on the effectiveness of the vaccine, 70% of the population. Sa tansya naman ni Senator Franklin Drilon, wala pang malinaw na plano. Baka sa third quarter o fourth quarter pa ng 2021 masimulan ang mass vaccination. Pero paalala ng senador, mahalaga na may malinaw na report ang gobyerno para maibalik ang kumpiyansa ng publiko at mga negosyante na makakatulong para pasiglahin muli ang ekonomiya. Aminado naman si Senator Sonny Angara na nagdepensa sa budget na hindi pa maliwanag ang plano ng gobyerno hinggil dito. Bagamat may inilaang 82 billion pesos ang Kongreso pambili ng bakuna, pinag-aaralan pa raw kung saang bansa ito kukunin. Narito naman ang bahagi ng paliwanag ni Senator Sonny Angara. You're talking about the Pfizer vaccine, which is indicative price of around 2,400. You're talking about 34.6 million individuals. If you're talking about the Moderna vaccine, which costs around 3,900 to 4,500, you're talking about between 18 to 21 million individuals. For the Sinovac, which is costing around 3,600 pesos approximately, you're talking about 22.7 million people. Yeah. Samantala, dinidinig ngayon ang hilo ng Senate Committee on Environment na pinamumunuan ni Senator Cynthia Villar ang anim na resolusyon na humihiling na busisiin naman ang protocol sa pagpapalabas ng tubig sa mga dam. Ang pagpapawala ng tubig sa Magat Dam ang isa sa itinuturong dahilan ng malawakang pagbaha sa Cagayan Valley sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Ulysses. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, we live in interesting times. Sub-leader ng Abdu Salam Criminal Group na miyembro din ng Abu Sayyaf Group sa Basilan, patay sa operasyon ng PNP Anti-Kidnapping Group sa Zamboanga City. Kunin natin ang detalye mula kay Mar Gabriel. Mar! Dead on the spot ang sub-leader ng Abdu Salam Criminal Group matapos makipagbarilan sa mga operatiba ng PNP Anti-Kidnapping Group sa Barangay Mampang sa Zamboanga City. Nakilala ang sospek na si Samad Awang Ahmad Jamal na may waranto parehas sa kasong kidnapping for ransom at serious illegal detention. Ayon kay PNP AKG spokesperson, Police Major Ronaldo Lumactod, maghahain lang sana sila ng warrant of arrest laban sa suspect nang bigla nitong paputokan ng mga operatiba. Dito na gumanti ng putok ang mga pulis na ikinasawi ng suspect. Nabawi sa kanya isang kalibre 45 baril, mga bala at isang extra magazine. Base sa background investigation, ang suspect ay miyembro din ng Abu Sayyaf Group sa Basilan sa ilalim ng sub-leader na si Puroji Indama. Nasa ika-25 din siya sa listahan ng kidnapping group ng Police Regional Office 9. Ang grupo ng sospek ang responsable sa mga serye ng kidnapping sa iba't ibang lugar sa Zamboanga, kasama na ang Zamboanga City. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Tatlo katao sugatan matapos mahulog ang kanilang sinasakyang kotse sa isang sapa sa San Nicolas, Ilocos Norte. May report si ABC correspondent Karina Damo. Nahulog sa sapa ng nagrabkan sa Nicolas, Ilocos Norte ang Toyota Vios na minamaneho ni Jude Michael Molina. Habang binabagtas nila Jude Michael at ng tatlo niyang kasama ang Jose Palianes Escoda Highway, ay nawalan ng direksyon ang kanilang sinasakyan at sumalpok sa information traffic sign. Mabilis na umikot ang kotse at tumilapon sa sapa na may lalim na 20 metro. Itinakbo ang mga lulan ng sasakyan na nagtamo ng mga sugat sa Governor Roque Ablan Memorial Hospital. Mula sa Luwag City, Ilocos Norte, para sa Eagle News, Karina Damo, we live in interesting times. Banggaan ang truck at close van sa Davao City, isa ang sugatan. May detalye si Heidi Hipolan. Nakatanggap ang Davao City Central 911's emergency calls answering point at dispatch or ECAP unit na may isang vehicular crash or banggaan sa pagitan ng isang truck at isang close van sa Lantaw Bukid, Kilometer 22, Los Amigos, Davao City nito lamang Miyerkules, Disyembre 9, pasado alas 7 ng umaga at nangangailangan ng agarang rescue. Ang Central 911 user at EMS ay agad na na-dispatch sa lugar ng insidente. Isang lalaki umano ang sugat at na-trap sa nangyaring banggaan kung kaya't agad itong ni-rescue at ginamot. Matapos nito ay dinala ng EMS Ambulance Team ang biktima sa pinakamalapit na ospital. Mula dito sa lungsod ng Davao para sa Eagle News, Heidi Hipolan, will live in interesting times. Nagkaloob naman ng 5 bagong ambulansya ang Department of Health sa lalawigan ng Davao de Oro. Detalye mula kay Alona Jean Peligro. 5 bagong ambulansya ang ipinagkaloob ng Department of Health Region 11 sa Provincial Local Government Unit ng Davao de Oro. Ang 4 nito ay pagkakaloob naman ng lokal na pamahalaan sa mga provincial hospitals sa bayan ng Laak, Montevista, Maragusan at bayan ng Pantukan. Ang isa naman ay ilalaan para magamit ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Bukod dito ay napagkalooban na din ng mga bagong ambulansya ang iba pang municipal local government units sa probinsya. Ang bayan ng Montevista, Maragusan, Pantukan, Mawab, New Bataan, Maco at maging ang bayan ng Laak. Malaking pasasalamat ng gobernador ng nasabing probinsya na si JV Tyrone Uy sa malaking tulong na ito ng DOH, lalo na ngayon na panahon ng pandemya kung saan kailangan ng agarang responde ang mga pasyente, maging ang hatid sundo ng mga locally stranded individuals. Para sa Eagle News, Alona Jean Peligro, we live in interesting times. Lalawikin pa ang produksyon ng kape sa lalawigan ng Misamis Oriental. Ito ay para sa matulungan ang mga magsasaka na mapaunlad pa ang kanilang produktong kape. May detalye si Liam Talon. Plano ng Administrasyong Gobernador Bambi Emano na tulungan ang mga magsasaka para mapaunlad ang produksyon ng kape sa Misamis Oriental. Nagsumikap ang pamalaang panalawigan sa ilalim ng Provincial Agriculture Office of Agro sa pamumuno ni Mr. C. Apollo Pacamalan, kasama sangguniang panalawigan at chairman ng Committee on Agriculture Board Member Frederico at ang mga lokal na pamalaan na magtulungan upang turuan ang mga magsasaka sa pagtanim ng kape at kung paano palaguin ang produksyon sa lalawigan. Katuwang ang mga pribadong sektor sa bansa tulad ng Agricultural Cooperative Development International and Volunteers in Overseas Cooperative Assistance o ACDI-BOCE na isang non-government organization. Matagumpay na naisagawa ang layouting ng kape sa farm site ng mga magsasaka sa Sitio Panganuran sa bayan ng Medina. Pinangunahan ito ng ACDI-BOCE sa kabila ng maulang panahon at maputik na daan papuntang farm site. Pahayag ni Jane Boy na Ovra, Regional Coordinator ng PhilCape Project, na malaki ang potensyal na magtagumpay ang produksyon ng kape sa lalawigan, lalo na sa bayan ng Medina kung saan isinagawa ang aktibidad dahil sa naaangkop na kondisyon ng klima at lupa. Para sa Eagle News, Lea Mitalon. We live in interesting times. Suportado ng Sangguniang Panlalawigan sa Misamis Oriental ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Detalye mula kay Rhea Grace Fabria. Malakas ang suporta ng Sangguniang Panlalawigan sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng Misamis Oriental sa panguna ni Sangguniang Panlalawigan Board Member Dexter Yasay, Chairman sa Peace and Order Committee. Batay sa pahayag ni Board Member Yasay na ang mga pagkilos na ito ay nagpakita ng taus-pusong pagnanais ng pamahalaan at administrasyon ni Gobernador Bambi Emano na masupil ang mga aktibidad ng mga New People's Army at manumbalik sila sa gobyerno ng mapayapa. Para makamit ang maunlad na lalawigan ng Misamis Oriental, lalo na sa sektor ng turismo na siyang mandato ng gobernador, ang ICLIP ay isang programa na pinaigting ng pamahalaan na walang ibang layunin at hangarin kundi ang matulungan ng mga dating rebelde na manumbalik ang kanilang tiwala sa pamahalaan, makapamuhay sila ng mapayapa nang hindi nagtatago at hindi natatakot, hindi na sila maniniwala sa maling mga ideolohiya, maturuan sila na mayroong pamahalaan na makatulong at magsuporta sa kanilang pangangailangan at tulungan silang makapamuhay ng payapa sa isang pamayanan. Para sa Eagle News, Rhea Grace Fabria, we live in interesting times. Nagsagawang Indonesia ng regional elections para sa gitna ng mga babala na maaring mapalala ang eleksyon ng COVID-19 crisis sa nasabing bansa. Higit 100,000,000 botante sa Indonesia ang may karapatang bumoto. Setyembre ang orihinal na petsa ng eleksyon sa nasabing bansa, pero ipinagpaliban ito dahil sa hindi mapigilan ang pagtaas sa naitalang kaso nito ng COVID-19. Mula sa Jakarta hanggang sa isla ng Bali, ang mga polling station staff ay nakasuot ng full protective gear at ipinatupad ang social distancing. Kinuhanan din ng temperatura ang mga botante at inobligang magsuot ng face mask. Ayon pa sa mga otoridad, lahat ng polling stations ay isa sa ilalim sa disinfection. Kabilang sa mga tumakbo sa eleksyon ay ang mga panganay na anak na lalaki ni President Joko Widodo. Natanggap na ng Israel ang unang batch nito ng Pfizer COVID-19 vaccine. Ayon kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, isa itong masayang selebrasyon para sa Israel. Natatanaw niya ang pagwawakas ng pandemya at ang mahalaga para sa kanya, mapabakunahan ang lahat ng mga mamamayan ng Israel. Dagdag pa ni Prime Minister Netanyahu, gusto niyang magsilbing halimbawa kung kaya nais niya na siyang unang mabakunahan gamit ang nasabing COVID-19 vaccine sa estado ng Israel. Tatanggapin pa lamang ng Pfizer vaccine ang kinakailangang regulatory approvals para sa paggamit nito sa Israel. Pero sabi ni Netanyahu, inaasahang matatanggap na nito ang clearance sa madaling panahon. Lumabas sa resulta ng third phase clinical trial na ang bakuna ng Pfizer-BioNTech ay 90% na epektibong panlaban sa COVID-19. Aprobado na ng Canada ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Ilang araw matapos, ang Britanya ang naging unang bansa na nagbigay ng green light sa nasabing bakuna at mailunsad ito. Sa statement ng Health Canada, nakamit na ng Canada ang critical milestone sa paglaban nito sa COVID-19 sa pamamagitan ng pagbibigay ng authorization sa paggamit ng unang COVID-19 vaccine. Ang nasabing bakuna nila ay sumasailalim sa Fast Track Review kung saan lumabas na pumasa ito sa stringent safety, efficacy at quality requirements para magamit sa Canada. Para sa iba pang mga balita, tutok lamang dito sa Net25 at sundan ang Eagle News Online. Yan ang mga balitang pumapagaspas at ng ating Agila correspondent sa loob at labas ng bansa. Ito ang Agila Pilipinas. Susunod na ang Happy Time at Lunch with Julie sa Radyo Agila. Sa pangalan ng Eagle News Service, ako po si Angela Palmones. At ako naman si Mylene Mariano Rivera and we live in interesting times.